what's up mga kanigulit? So ngayong araw na to, dahil kasama natin tong dalawang to, Team Tubers, gagawin namin yung challenge! Huh! So gagawin natin yung challenge na to, no? A few moments later. Oh, ano, G? Oh, G? Oh, game mo! Oh, G! So ngayong araw na to, sasama ko kayo kung saan namin gagawin to. Kung saan lugar! It's over! It's over! A few minutes later. Boom, so ayun na nga, nandito na tayo sa unang natin, dito sa part namin ng Kabagan. Sa unang video namin sa challenge na to. And ayun sila. Yun, abangan nyo na lang. 3 hours later. Ayun nga, no, kakatapos lang namin nag-shoot dun sa challenge sa ginawa namin. So ipapanood ko sa inyo ngayon dito. Yun, enjoy na lang sa panonood. Let's go, sana magustuhan nyo. A few minutes later. So ayun na nga guys, no? Ito yung kadugtong nung vlog yun kanina dito sa video na to. Wala kami magawa eh. So yun nga guys. So yung mga Spartans. Pero angas mo daw dun sa Jollibee, nagsitayuan yung kumakain. Yun nga guys. Maglalakbay tayo mamaya. Spartan! Au! Manlawang palo na kang meron. Ano, di ba? Manlawang pa yun, di ba? Kaso binitin na rin ni Denver. Denver, grandiose. Binitin kasi lalabas sana yung mga tao dun sa sa Jollibee na yun, yung last part ng video. sa challenge namin, no? Tanluami pa na ang Hermon. Oh, ang memory. I want to scan na no me dahil I want to be narayang. Yung kaya tanluap yung sentro mo, paganda. Hold up, ako ng aming tawag. Hold up. Bastos ka. So yun na nga guys, wala pa kami maisip na na dudugtong namin dito sa content na to. At trip na lang muna kagaya ng dati. Wala namang bago eh. Gaya-gaya na lang. Pero ano doon? Wala tayong masabi, Ber? Oh! Ikaw, ay. So ayun na nga, hanggang dito na lang tong video na to, kaya abang-abang na lang sa kasi may upload pa ako eh. Dito na lang muna to. Yan pala yung pumiyok sa second video ko. Second video ko! So yun nga. Yun. Ayun na, pogi ah. Oh, Ber. Sige, beatbox ako, beatbox. Beatbox. Yeah. Kanta. Wag. Wag. Yo. Tinutulad ko lang kasi si Cardo. Kasi si Cardo, pag binabaril, hindi siya namamatay. Kasi ako, pag hindi ako namagkaw sa bahay, kaya nakakatimatay. Kay Lokong Denver galing yun. So, yun nga Kay guys. Lokong ano yun. Huwag kayong green grinder guys ha.
So ayun, hanggang dito na lang tong video na to. And then sana kung nagustuhan mo tong video na to, pwede kang magbigay ng isang like, share, and mag-subscribe. And don't forget to click the notification bell natin para updated ka sa mga kalokohan namin nila Denver, no? Yung Team Q Boys. So ayun, hanggang dito na lang. Enjoy sa panonood! Peace! Let's go!